Hi guys! Nandito kami ngayon sa may barangay Ulad, Silang, Cavite. May nakita akong napakagandang garden. Ito yung kanila. Pero magsalita naman. Ito guys, unahin natin dito. Tignan nyo kung gaano kagaganda yung kanilang mga halaman. 1 hour later. Kuya, pwede ba kitang masali sa vlog ko? Ito, pagkano yung ganyan nyo? Monstera yan, di ba? Yes, ma'am. Yung ganyang variegated. 150,000, ma'am. Oh my God! Wow! Right. Guys, 150,000. O ayan, naghahanap ako ng rare plants talaga na maganda. Ayan na guys, yung mga mahilig mga koleksyon ng halaman. Pero grabe, sulit. Sulit yung itsura oh. Ganda, 150,000. Ganda rin ang presyo. Ay, yung ganyang kalaki, pakpaklawin. Almost, kwan po yan, 700 lang. 700, mas okay pa. Nung nakaraan bumili ako ng pakpaklawin, sa may Tatyaw, 100 lang. Pero maliit lang siya, pero ang ganda rin. Ang ganda rin, 700 ba? Okay. Baba lang siya. Guys, pakpaklawin 700 lang to guys, tandaan nyo. Sa ibang garden, alam ko presyo nito, natanong ko 1,000 po. Kaya lang po talaga medyo price down kami. Oo. Sir, ano pa pangalan ng ganito? Pink Princess. Pink Princess. Magkano po yung ganyan? 60. Magkano po? 60,000. 60,000. Oh my God! Wow! Aray. Ay, ito. Mayroon na pala mga presyo. Ito maganda. Florida Beauty 13. Florida Beauty may 10,500. Guys. Ang ganda. Ito naman yung Philodendron Pink Princess 8.5. Pero ang gaganda. May 4.5. Galing. Galing. Ito maganda. Hindi na itatanong ang price. Makikita nyo na lang po. Philodendron Pink Princess. Malamang 10,000 din yan. Guys, makikita nyo. 10,000. A few moments later. Yung ganito nyo kuya, magkano? Not for sale. Yung kanilang Milano Criso, mahirap bigkasin. Yan po ang price, 7.5. Yan po, Momo White Lizards. Wala po pang mabababa ang presyo niyan. Aray ko po, kaliit-liit pa. Parang philodendron lang din po no? Yan, White Lizards. Saan po? Ang sarap niyo, ma'am. Ito? Sa baba po, Ito. yung puti ang dahon. Ay, grabe naman. Nagulat ako, 16,000 to? Oh my God! Wow! Po, ma'am. Pangalan nito, Philodendron White Wizard. Aray, 16,000. Ito. Yan, ma'am. Pero ba't puti ang dahon niya? Nagiging puti talaga lahat yan, ma'am. Kapag bago? Hindi, ma'am. Habang tumatagal. Talaga, ang galing. Kaya, ma'am, tinawag pong White Lizard. Puti. May puting dahon. Ay, galing naman. Yung mga ganito pong kaliteyan nyo. 350. Saka 150. Ito guys, narinig nyo. 350, 150. Akala ko 1.5 Ito guys. Ang ganda ng cactus nila. Ang laki.
Ito yung anthurium nila. Laki. Anthurium. Yung kanilang alocasia. Alocasia. Yung kanilang philodendron. 45,000. Oh my God! Wow! Wow! Grabe guys, 45,000. Pero napakaganda oh. Yung kanilang variegated vanilla, tsura, ito pala yun, 2.5. 2.5. Soda palm, 2.8. Soda palm. Yung mga hangin plants nila dito, ayan, lahat yan, medyo mataas ang price. 150. 150. Pero ito okay na to. Sa mga ganito, 150. Magandang klase ng plants to eh. Ayan o. Ayan o. Hindi ko lang alam ang pangalan. Teka, magtatanong tayo. Ito 350. 350. Yan. 150. Ito, 150. 150. Kuya, pag mga ganito, 350 tama. 350. 3 for 1,000 po. 3 for 1,000. Kuya, yung ganitong aglo nyo magkano? Yung ganitong aglo nyo magkano po? Bali ma'am, ay yung mga baby lang niya po ma'am, 550 po. Yan ang mga baby niya. Ma'am. Mother plant na ba yan? Yes ma'am. Ito talagang binibenta nila, maliliit. Apo. Baby, aglonema, 550. Yung ito, magkano yung ganito nyo kuya? Diyan ma'am, 1,500. Aray. Puno na siya. Talaga? Yes, ma'am. Itong maliit niya, Yan po, 150 lang. 150. Wala bang medyo malago-lago? Na hindi naman 1,000? Wala na ma'am. Mag-isa po ito. Magkaiba po yan, dalawang yan. Magkaiba? Yes ma'am. Ay, hindi kasi ano to eh. Amidrium. Ayun, Amudrium. Ito naman, Adamsoni. Yes ma'am. 1K, ang dami niya na kasing puno. 1, 2, 3. Kaya 1K na siya. Ito, 150 raw guys. Yung ganito nyo kuya, Alin po? Marian, Naman namin ma'am, 250 ma'am to 200. 200. Ito. Kuya, ano to? Moonlight ba to? Yes ma'am. Magkano yung ganyan nyo? Sa ganyan po sa amin ay 350. 350 Moonlight. Meron akong nagustuhan dito eh. Ayun, Philodendron Brazil. Ito pala yun, yung mga 150. Kanina na mga nakasabit hanging plants nila. Kuya, magkano tong Philodendron Brazil nyo? Pag mga ganito na. Bali ma'am, yung sa hangin plant lang po yung binibenta namin. Pag itong mother, hindi na po. Yung velvet nyo, kuya, magkano? Sa velvet po namin, 450 po. 450. Yung ganyan po ka, ano? Yes ma'am. Laki. Ang mahal. Ito maganda. Black cardinal, oh. Black cardinal. Magkano po yung ganyan? 10k po. Aray ko. Nagugulat ako. Kuya, anong ano to? Spider po. Spider. Ba't kulot-kulot siya? Yan po yung mga red na spider. Hindi. Kaya magkano po pag mga ganito? 350 rin po. 350.
Kaya namin bitbitin to. 300 na lang kuya, pwede. 3 for 1,000 1,000. talaga. Opo. 350. Teka. Gusto ko kasi yung kakaiba, pero hindi rin kakaiba yung presyo. Baka marami pa akong makita sa daanan. Uy. Wala nga lang siyang price. Kuya, ito magkano sa inyo? Hindi po for sale na po. Hindi yung for sale. Hindi raw binibenta. Mother plant. Ito guys, yung kanilang Marble Queen 1.5. Pero potted na siya. Makikita nyo. Tapos, nakalagay pa siya sa pool. Oh. Yan. 1.5. Maganda kasi may presyo na rin siya. Ganda. Yan ang price. Hindi ko makita ang price. Yan ang price guys, 1.5. Ito naman, marble putus, yung ganito kaliit, 380. Yan, 380. Ito guys, yung kanilang taniman. Basta yung mga mayanan nila, mura lang dito. 20 pesos. Ayan. Ito. Yan yung mga taniman nila. Puro mga mayana nandito sa garden nila sa likod. Kakaiba to. Mga bagong tanim. Yung mga gabi-gabi. Silum. Ayan. Mga tanim nila sa likod. Ganyan. Hindi na po pambenta, ma'am. Ah, mother plant. Nagtira lang. Isa na lang. Kapag ka malandamon ng nanay nyo eh. Ito po yung nakuha namin, no. Yan. 700 lang. Ano po ma'am? Ito na lang na mataas. Yan. Siyempre maganda yung kakaiba. Kuya, ba't ang mahal niyan? Saan galing yan? Binggit lang po ma'am. Binggit lang pala. Ah, mas maganda kasi hindi siya masaya na nalagaan. Ano yan kuya? Hindi araw-araw dinidiligan din? Ah, Once a okay. week lang po. Once a week lang. Paano po? Kaya yan. Pasalubong kay mama. Magugulat siya. Ala, wampur yan. Sabi ka. Ayan guys, oh, saka hanap natin ng mga rare plants. Ayan oh, ang gaganda, 'di ba? Ang gaganda rin ng presyo. Guys, kung gusto ninyong bumili ng magagandang halaman, talagang mga rare plants, eto. Punta po kayo dito sa may Ulag, Silang Cavite. Babush! Huwag niyo po palang kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel, Bicolano Waraynon. Pakipindot din po yung notification bell para sa mga susunod pa pong mga vlogs ko. Maraming salamat po!